Noong July 1853, inukupa ng pwersa ng Russian Empire ang Danubian Principalities sa Balkans na nasa ilalim ng kontrol ng Ottoman Empire na siyang nag-trigger sa Crimean War noong 1853. Ito ang kwento ng Crimean War, digmaan ng mga higanteng imperyo sa mundo, labanan sa pagitan ng Russian Empire at Ottoman Empire, Britanya at France, agawan ng teritoryo at pagpapalawak ng impluensya sa iba't ibang rehiyon na nagresulta sa pagkatalo ng Russia. Shoutout po muna tayo kay John Masumpad at saka kay Ken Banaba. Pa-shoutout din po para kay Joseph Jared Matores at Eugene De Leon. Sa iba pa nating mga subscribers, masugid na mga subscribers, Choi Choi, shout out din, at saka kay In Mine, In What I Saw, The Love We Share, at saka kay Prince Paul Fragas at Dexter Anthony Remigio sa Poblacion Southvale 3 ng Muntinlupa. Maraming salamat po sa inyong walang tigil na pagtangkilik sa ating mga videos dito sa Abiset TV. Don't forget to like and share our videos para sa susunod na mga kwento. Maraming salamat sa walang tigil na pagtangkilik. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell icon para sa mga susunod na kwento dito sa Abiset TV. Simula pa lang nang itatag ang Russian Empire noong 1721 ay gusto na nitong makontrol ang mayamang rehiyon ng Black Sea, pero ang lugar na ito ay matagal na ring nasa ilalim ng impluensya ng Ottoman Empire. Sa pagtakbo ng ilang siglo noong 19th century ay dahan-dahang bumagsak ang kapangyarihan ng Ottoman sa rehiyon na tinake advantage naman kagad ng Russian Empire para tuluyan ang mapasailalim sa kanilang kontrol ang Black Sea region. Pero mariin itong tinutulan ng France at Britanya na kaalyado ng Ottoman Empire dahil gusto ng France na mapanatili ang balance ng kapangyarihan sa Europa, habang gusto naman ng Britanya na mapanatili sa kontrol ng Ottoman Empire ang Black Sea para sa seguridad ng Eastern Mediterranean, pero determinado ang Russian Empire na makontrol ang lugar para masiguro ang seguridad ng kanilang imperyo. Samantala, ang emperador ng France na si Napoleon III ay gustong i-restore ang pagiging dominant power ng kanyang bansa sa Europa, tulad ng ginawa ng kanyang tiyuhin na si Napoleon I, ang pinakaunang emperador ng France at isang military genius. Kaya diniklara ni Napoleon III na siya na ang bagong protektor ng mga Kristiyano sa Holy Land or Palestine, na sa mga panahong iyon ay nasa ilalim ng kontrol ng Ottoman Empire. Kaya kinumbinsi ng emperador ng France ang sultan ng Ottoman Empire na si Abdulmajid I na mag-issue ito ng decree na ang simbahang katoliko lang ang may sole authority sa lahat ng mga Kristiyanong citizens sa Palestine, kasama na dito ang mga simbahan at mga holy sites sa Holy Land, na siyang dahilan sa pagkainis ng Orthodox Christians sa Russia, partikular ang Tsar nito na si Nicholas I, dahil ang mga Orthodox Christians naman talaga ang may religious control sa mga lugar na ito. Pero ang totoo ay wala naman talagang pakialam si Napoleon III sa mga karapatan ng mga Kristiyano sa Palestine, at ganun din si Tsar Nicholas I. Ang kanilang gusto lang ay makontrol ang mga simbahang ito para maipakita ang kanilang kapangyarihan at mapalawak ang kanilang impluensya sa rehiyon, partikular sa Middle East, at walang kahit isa sa kanila ang gustong magpakumbaba na nagresulta sa digmaan. Kaya nagpadala kagad ng mga ambassador si Tsar Nicholas I sa Constantinople, ang kapital ng Ottoman Empire, para kumbinsihin ang sultan na baguhin ang desisyon nito, na pakinggan naman ang sultan na ibinalik ang religious authority sa mga Kristiyano at sa mga Christian holy sites sa Palestine sa Orthodox Church ng Russia. Na hindi naman tinanggap ni Napoleon III ng France, kaya nagpadala ito ng warship sa Black Sea para ipakita ang kapangyarihang militar ng France, na dahilan sa pagbaliktad muli ng sultan sa France, dahil alam ng sultan na wala naman silang kakayahang tapatan ng puwersang militar ng France
dahil sa mga panahong yun ay unti-unti nang bumabagsak ang kanilang Muslim Empire. Sinuportahan naman kagad ng Britanya ang Ottoman Empire at inassure ng Prime Minister ng UK na si George Hamilton Gordon na tutulungan nila ang Sultan kung sakaling aatakihin ito ng Russia, na naging dahilan sa lalong pagkainis ni Tsar Nicholas I sa ginawa ng Britanya at nagdesisyon ito na umatake ang kanilang militar sa Ottoman Empire. Kaya noong May 18, 1853, tinawid ng Russian Army ang border ng River Prut at sinalakay ang probinsya ng Ottoman Empire sa rehiyon. Kaya nagdeklara ng digmaan ang Ottoman Empire sa Russia at pinadala ang kanilang pwersa pa norte sa pamumuno ni Omar Pasha para harapin ang mga Russians at narating nila ang Danube River sa buwan ng September, kung saan nagtayo kaagad sila ng mga strongholds sa lugar. Naganap ang unang bakbakan sa digmaan sa buwan ng November nang tinawid ng pwersa ng Ottoman ang Danube River at inatake ang pwersa ng Russia, kung saan nakuha nilang muli ang bayan ng Oltenetsa na parte na ngayon ng bansang Romania. Pero nag-counterattack ang Russian forces kaya isang malungong bakbakan ang naganap sa lugar. Pero dahil hindi nila matalo ang isa't isa at parami ng parami ang casualties sa magkabilang side, ay parehong umatras ang magkabilang puwersa pabalik sa kanilang dating posisyon. Nagpatuloy pa ang labanan ng Russia at Ottoman sa Balkans hanggang sa katapusan ng 1853. Kahit hindi kayang paatrasin ng Ottomans ng Russia, ay hindi rin naman maka-advance ang puwersa ng Russia sa kanilang posisyon. At sa pagtakbo ng panahon ay parami lang ng parami ang casualties ng magkabilang puwersa. Habang patuloy ang labanan ay umaasa naman ang Tsar na susuportahan sila ng Austria na matagal na nilang kaalyadong bansa para matapos ng pagkaka-stalemate ng labanan sa Balkans at para tuluyan ang makapag-advance ang puwersa ng Russia sa Ottoman. Pero ayaw makipagyera ng Austria sa Ottoman Empire. Sa halip ay nagpatawag ito ng isang pagpupulong sa syudad ng Vienna na dinaluhan ng mga representatives ng France, Prussia at Britanya para gumawa sila ng treaty or kasunduan na siyang tatapos sa digmaan ng Russia at Ottoman Empire. Samantala sa Black Sea, habang patuloy ang pagpupulong sa Vienna, ay nakaharap ng Russian warships ang fleet ng Ottoman malapit sa pantala ng Sinop, kung saan inatake ito ng mga Russian para maputol ang supply lines ng Ottoman. Sa panahon na yon ay mas advanced ang mga warships ng Russia, kung saan sa unang pagkakataon ginamit nilang pinakaunang explosive shells sa naval battle na nagresulta sa pagkawasak ng fleet ng Ottoman at pagkamatay ng mahigit 3,000 sundalong Turko. Kaya minadaling tinapos ng mga representatives sa pagpupulong sa Vienna ang ginagawang treaty para matigil na ang digmaan, at sa buwan ng December 1853 pinakita kaagad nila ito sa Tsar ng Russia at Sultan ng Ottoman, kung saan tinanggap at sinang-ayunan naman kaagad ni Tsar Nicholas I ang treaty. Pero tinanggihan ito ng Sultan ng Ottoman dahil sa kanyang paniniwala ay napaka-unequal na mga terms ng treaty para sa kanyang pabagsak na imperyo. Kaya nagpatuloy ang digmaan. Sa sumunod na taon ng February 1854, nagbigay ng ultimatum ang France at Britanya sa Russia, kung saan ayon sa ultimatum ay kailangang mag-withdraw ang pwersa ng Russia sa Balkans dahil kung hindi ay mapipilitang magdedeklara ng digmaan sa Russian Empire ang France at Britanya at aanib ito sa pwersa ng Ottoman. Pero hindi ito pinansin ng Tsar, kaya noong March 1854, tuluyan ang nagdeklara ng digmaan ng France at Britanya sa Russia. Sa pagtakbo ng panahon ay nagpatuloy ang digmaan hanggang noong July nang magdesisyon si Tsar Nicholas na mag-withdraw muna sa Balkans dahil sa dami ng casualties sa kanyang pwersa sa iba't ibang labanan, at higit sa lahat ay hindi naman sila tinulungan ng kanilang kaalyadong bansa ang Austria. Nag-iisa lang ang Russia sa pagkikipaglaban sa Britanya, France at Ottoman Empire. Habang determinado namang tapusin ng Britanya at France ang digmaan at gusto nilang bigyan ng leksyon ng Russia, kaya isang full invasion ang ginawa ng France at Britanya sa Crimea na teritoryo ng Russian Empire para hindi na ito mag-expand pa o manakop ng teritoryo sa kahit saang lugar
dahil kapag napukontrol ito ng France at Britanya ang Crimean Peninsula ay malulumpo ang Russian Navy sa Black Sea at mawawala na impluwensya nito sa Balkans at Middle East. Noong September 1854, dumaong ang pwersa ng Britanya, France at Ottoman sa baybayin ng Crimea sa bahaging norte ng syudad ng Sevastopol. 4 na araw makalipas nag-march ang Allies papunta sa syudad ng Sevastopol kung saan nakaharap kaagad nila ang pwersa ng Russia na nasa kabilang side ng Alma River. Sa sumunod na araw, tinawid ng Allies ang ilog na merong mahigit sa 50,000 na sundalo para atakihin ang pwersa ng Russia na nasa mahigit 30,000 soldiers. Dahil sa mas maraming sundalo ng Allies at napilitang umatras ang puwersa ng Russia sa lugar, dumiretso naman ang puwersa ng Allies sa southeast papunta sa baybayin para palibutan ang syudad ng Sevastopol at nagtayo ng mga temporary ports sa lugar para sa kanilang supplies. At sa buwan ng October, sinimulan kaagad ng Allies ang pagkubkob sa syudad ng Sevastopol. Pero biglang kumalat ang sakit na cholera na nagpahina sa puwersa ng Allies. Noong October 25, nag-counterattack ang mga Ruso. 25,000 Russians ang umatake sa first line of defense sa British position. Sa Baklava, madaling tinalo ng mga Ruso ang unang linya ng depensa ng kanilang kalaban. Samantala, umatake na rin ang Russian cavalry nang sabay-sabay sa second defensive line ng mga Allies sa bahaging south ng lugar na dinidepensahan ng mga French at Ottomans. Ipinadala naman ng Allies ang British Cavalry Light Brigade sa bahaging norte ng lugar para atakihin ang papaatras na mga Ruso matapos silang magkuha ang mga artillery guns ng Ottomans. Pero ang order na ito ay pinasa-pasa lang verbally kaya na-misinterpret ito ng British commander ng Light Brigade at diretsong umatake sa pababa sa valley kung saan sinalubong sila ng artillery fire ng mga Ruso kung saan kalahati sa puwersa ng British Cavalry ang namatay sa bakbakan sa lugar, habang binihag naman ng mga Ruso ang ibang survivors at dinepensahan ang kanilang nakuhang posisyon. Kahit ganun pa man ay nagpatuloy pa rin ang pagkubkob ng Allies sa syudad ng Sevastopol na patuloy rin dinedepensahan ng mga Ruso. Pero hindi pa doon magtatapos ang digmaan, yun pa lang ang pinakaunang pagkatalo ng Allies sa labanan kung saan sa kanilang paghihigante ay tuluyan ng matatalo ng Allies ang Russian Empire na siyang tatapos sa digmaan na mapapanood natin sa susunod na video. Hanggang dito na lang at huwag kalimutang mag-subscribe dito sa Abiset TV para sa mga susunod na videos. Maraming salamat sa panunood.